Chams? Opo. Tara si Ronnie. Hmm. Ito, may tuturo sa yung leksyon sa ano. Ito na lang, bakit na? Bakit busy man? Ayun. Bataan Sambales po. Bataan Sambales. Ayun. Kaya pala busy. Barangay Batyawan. Bataan Zambales. Yung pala, akala ko busy, maraming ginagawa. Yung pala. Akala ko, Tinaksan ni Doc. busy. Dapat mag-mayor na lang. Busy. Busy. Welcome sa isa na namang Idlipan Session with Mecanico Martillo. Hindi makatulog na maayos sa'yo kanina pa. Di sana nakakompleto na siya ng 30 minutes. Tara, Tara na. alis na kami rito. At malapit na raw to, 4.5 kilometers? 1.5. 1.5? 4.5. Ano ba? Ayusin niyo buhay niyo. Busy mon. Magkaiba po kasi daanan yung sa Lisiman po dito yung sa Giginis ng bike ko. Mauna yung patal. May makikita po kasi kayong ano dyan yung pag... Ayun, tapos na kami magpahinga sa tindahan. Mabilis na ano lang, break. Soft drinks. Tapos Happy Peanut. Kasi ito, tuloy na naman. Mga 5 kilometers pa yata eh. Padumihan ng bike ang labanan eh. Uy. Ay, madulas ah. Oh. Oh. Ano nasa? Oh. Malumot dyan eh. Oh. Ito, hindi ako dumaan sa malumot. Madulas talaga dyan. Andito na kami sa Barangay Batyawan, Subic, Zambales. Photo op muna si Sir Noel tsaka si Charles. Bahala kayo dyan. Ano, rough road na naman ah. Uy, ang ganda ng bundok na yun oh. Malapit na namin doon sa bundok. Kitang kita na yung mga puno doon oh. Layo na pala na narating namin. Kanina layo niyan eh. Uy, naghiwalay yung daan. Ah, dito pala lulusong. Teka. Ayun, nagantay si Chams. Antayin na rin natin sila ano. Uy, sayang. Hindi ko tuloy mabablog yung paglusong na to. Malalim eh. Wala pa sila. Songlu. Baser naman nakapunta na po kayo dyan. Sa fishing lang, dito hindi. Yun oh, ang ganda ng site na yun oh. Oh, ang ganda ng view dito. Wow. Woohoo! Ang ganda. Ganda. Wow, wowie. Banda ron. Marami pa yan, malamang.
talaga eh, nakalaman. Uy, akala ko puro lusong na lang. May ahon pa oh. At maputik. Ay putik. Putik to. Ba, himala, nagtulak si Doc. Ah! Umangat na rin. Umangat yung gulong ko. Nalaglit ako, sayang. Taas din yan ha. Tulak! Hindi, madulas eh. Ano ba unahin natin? Ito, pulse na sir. Pulse. Nasaan yung poles? Napol ako. Nako. Napol sa'yo? Hirap mapol sa'yo. Naku po. Back to saddle na. Sampo. Hoy, follow up na naman. Sa pangahon. Yun. Pahirap to pabalik bago makapananghalian. No? 12:13 eh. Nako. Tayo mo na ng halian ito. Malayo pa ba? Yung falls? Ewan. Karera ni Charles tsaka nung manok. Sino kaya manalo? Ano? Hira! Unahan mo! Nagtago. Si Doc nagpahinga. Dok, napahinga. Oo, gutom na gutom na. Tinutom natin. Ako 100 na. 190.51. Halupi. Hoy, huminto na sila.
Mukhang dito magta-trekking yata kami ng konti eh. Sa falls pala unang pinuntahan namin, hindi pa sa Bizimont mismo. Ito. Dito yung falls. Doon yung kubo na pag-iiwanan namin ng bike. Iwan namin doon, oh. Tapos lalakad kami papuntang kubo. Saan ang ikot, sir? Dito pala. Dito pala daan. Wala palang daan doon. Hay! Gutom na ako. Ang dumi ng bisikleta ko. Solid na solid. Nangihina na ako. Anong oras na? Time check. 12:47. Di pa kami nanalian. Sarap, sinigang. Nag-ano na kami. Nalalata na kami lahat dito. Dyan iwan yung bisikleta. Yun. Wala na ako makapagsalita na maayos. Nakakapagod din pala. Oo nga. Mag-bike na. Halakaran namin hanggang falls daw, mga 15 minutes. Kalahin mo yun. Time check, 12:52. 15 minutes papunta, 15 minutes pabalik. So mga 1:30 kami makakabalik. Hindi lang kasi syempre tatambay kami ron mga 5-10 minutes ganun. So mga alas 3 kami magtatanghalian. Ahon pa tayo 2 hours. So ahon pa naman yung pabalik, puro palusong yung kanina. Ganda mo yung malamig na tubig kanina dito. Dito may ilog. Parang may yelo eh. Si Sir Ronnie. Sir Ronnie. Gusto ko na makita ang umiti. Ngiti ka. Kaya di ka na makamiti. Pucha. Nag-breakfast kami. 4 AM. Kape lang. Tsaka 2 sandwich. Up to now. Na-English. Napa-English ka tuloy. Hanggang ngayon. Ang naging savior ko. Alam nyo ba kung ano? Nako! Buti hindi ko dinilaan. Kinain ko. Nako, tayo. Kaya na naman tayo dyan. Ayun nga. Alas 4 kami ng madaling araw nag-almusal. Tapos wala kaming kain-kain, yung mga short stop lang namin. Tubig, Happy Peanut. Tapos may konting ano yun? Lava cake. Wala kaming proper na breakfast. Tsaka lunch, anong oras na? 12:55. So mga alas 3 kami manananghalian. Layo pa naman, mahal na araw. Ba't nagpilitay siya? Maganda rin, no? Mataas. Ben, shout out ba yan? Hindi yun, maganda yung puno sa taas.
Si Mike bumili lang ng sombrero, bigla nagkaroon ng ride eh. Ayun o. Nakipagkita lang kanina para kunin yung sombrero niya binili. Sabi niya naman niya sa ano. sombrero at free ride with Team Apple. Sabi niya sa ano. Sir, hindi pa ako napupunta dun sa BC Mount eh. Ako rin di pa. Kaya lang naka-reserve yata yung tao na pupunta dun. Kahit hindi siya naka-reserve, kasama siya. Rinig na rito yung ano, bagsak ng tubig sa falls. Ito na ba yun? Hindi, malapit pa lang kami. Sabi mga 15 minutes na lakad daw eh. Mga 15 minutos na lakad daw eh. Nakakang naman. Ayun o. Ang ganda rin oh. Sa gitna na kami ng ano. Kita oh. Nangyari. Uy. Baka may ibang daan. Tapos ka lang nakatatan. Ang sarap dumaan. Kita oh. Kala ko kami lang nandito. Ma'am, nag-hike kayo? Galing kami sa falls. Yan pala. Taas. Nakakatakot dito pag nadulas ka dyan, no? Laglag. Buti dito may harang na ganyan. Pero wala rin, pag nadulas ka dyan, lusot ka dyan. Huy! Delicates to ah. Taas ng akit, no? Wow! Si Ronnie, nagawa mo dyan? May tourist attraction, no? Batuin mo. Batuin mo. Subukan mo batuin, Dok. Nangagat kaya yan? Ahas eh. Ayun na. Dudungaw na. Pero pala. Taas. Ayos. Grabe. Ulit. Dito naman si Edward sa likod eh. Diretso? Oo. Ito yata eh. Diyan ba? Nandito naman siya sa likod eh, sa red word. Ito master. Sir Noel. Dito raw sa kabila. Dito raw eh. Dito ba? Dati kasi ito kami kumain eh. Chop! Sir, nagkalituhan kung dito ba dadaan o dito. Si Sir Ronnie tsaka si Doc dito na dumiretso eh. Tapos si Sir Noel, ayan pa lang naman. Di namin alam isang kasama namin kung sa harap. Tingnan mo, Sir Noel, kung may trail, may bakas.
Naupo na si Mike. Pwede pa di gumulong na. Bumalik si ano. Dito! Dito na kami. Grabe, gubat na to ah. Uy, wow. Grabe. Isa na namang adventure. Saan sila? Bawal sa claustrophobic to. Ayun. Kita ko na yung falls. Ang ganda. Taas pala. Yun, tatakbuhin mo na yan. Wow. Sa ilalim ng bato? Sir. Ayun o, tingala ka. Grabe yung dadaanan namin dito. Kailangan sumiksik na sa ilalim ng bato para makarating doon sa falls. Ayun o. Ang Sir Ronel, naggagamba na. Nag-spider na. Daan dito? Kanan. Huwag dyan. Sige sir, kahit saan dyan. May oso dyan. Lulusot ka dyan. Ang galing ni Sir Noel, oh. Kasang-kasa na si Sir Noel ah. Payat na si Sir Noel eh. Grabe. Oh, grabe, no? Tama ba yan, oy? Ano nga, patan? Tingnan, may taga-testing. Saan lumusot? Dito, no? Hala. Kasa ka ba dyan, Sir Noel? Wala na, nagkasya daw siya, eh. No, Ang lupit. sabi niya. Lulusot doon sa ilalim na yun, oh. Ayun, kaya ba? Anak. Woohoo! Anak ko naman, galing. Mamaya. Sige. Alang yan, no? Talikod, talikod. Charles, sabutin mo itong camera. Takaw niyan? Wait lang, tapos sa konti, para buong ko mo. Go. Ay, teka. Go. Ay. Pet malu. Yun. Ayos. Punya tayo ron, sayang. Yun. Kaya ba, Noel? Kaya ba? Siyempre. Tutubik. Alam mo ba, nangulit ang tutubik? Sarap. Ang ganda. Sulit naman yung pagod.
Kape! Sana makarating kayo dito. Lamig. Lamig. Hanap ka din ang mami mo. Mami, kahit magalit ka sa akin, okay lang. Shoutout sa team ko, Team Quimar Brothers, tsaka SEC Cycling Club, Cyclista. Lakad pa tayo. Malakaran pang 15 minutes. Lakad. Yun, babalik na kami. At ako, gutom na. Time check 1:28. So mga alas 3 na nga siguro kami manananghalian. Parang naalala ko, Dok, yung ano, yung trekking natin sa Buskalan, parang ganito daan dun eh. Ay, clean na trekking yun. Maiksi na. Nalata na ako sa gutom. Teka, ano pala ang pangalan ng falls na yun? Tinago Falls. Ano? Bigyan mo pangalan, Dok. Puyat Falls. Puyat Falls. Mula ngayon, tatawag natin yung Puyat Falls. Kung saan natulog si Dok. Yung falls sa tinulugan ni Dok. Puyat Falls. Hoy, sarap din, no? Mambon na, oh. Maambon. Sarap sa balat yung ambon. Ang haba ng... Ang ganda, oh. Dok, tayo. Tayo. Ang ganda ng part na yun, oh. May nakakakit kaya dyan? Trekking na yan, sir. Sana, nakabalik na kami dun sa kubo.
Larga na agad kami. Okay, gutom na talaga. Oh, 1:39. Siguro, tansya ko, siguro mga isa't kalahating oras natin akitin yun. Tara, it's game time. Ahunan na. Ayan na. Oh, mahaba-haba yung ahunin natin Okay. Oh, 149. 149, let's go! yung ruta na to kamukha nung sa sa Minalungaw. Kaya lang ito putik-putik. Tsaka mas mahaba to kaysa dun sa trail sa Minalungaw. Kaya tas balikan pa namin gagawin. Kaya mahirap. Mas madali yung sa Minalungaw kaysa dito. Ito malupit-lupit to. Yun. Nakabalik na rin. Dito kami bumaba kanina papuntang falls. Tapos dito yung Bisimont. Malapit lang pala. Mas malapit talaga yung mga ruta, no? Pagka pabalik ka na. Minsan pagpapunta ka minsan pagpapunta ka layo eh. Pero kagaya ngayon pabalik, halos di ko naramdaman eh. Diba? Halata naman di ko naramdaman. Parang mas lumapit, no? Dito tayo pupunta, di ba? Sir. Tropang gutom. Shoutout sa mga tropang gutom. Natapos na namin sir eh. Tapos din namin yung ahon pabalik. Papunta ron, pahinga muna kami. Wala ka ng lakas. Hindi na makasalo. Nabibitawan mo na. Sir Ronnie, joke time. Naupot dun sa baba, Upot. naiwan. Anak ng teteng oh. Anong tawag kay Batman pag pagod na? Ano? Low bat. Low. Hello, bud. Siguro naman malapit na to. Ano oras na? Time check 2:19. Makakapagtanghalian na rin sa wakas. Sa wakas. Parang medyo may kalayuan pala galing dun sa tindahan. Parang mga naka 500 meters na yata kami. Wala pa rin. Tapos puro ganito yung kalsado, maputik. Sarap mag-bike! Maski gutom na. Yung malapit nila sir, no? Nakakabudol. Oo nga eh. Ang haba po. Yun, eto na ba? Eto na nga. Eto na. Ay, salamat. Eto na. Tapos din. Ayan na, Bisimont, Bikers Haven. Master ka rin. Yeah. Hindi, papadya ko yan. Kumusta yung ride natin sir? Ayos, ayos. Yan, ayos daw. Yun, sa wakas, makakapagpahinga rin. Oh, bakit mapapadyak pa sila? Meron pa bang papadyakin? Saan sila nagpunta? Maganda. Uy! Wow! Ang ganda nga. Uy! Uy! Ang ganda. Nice. Ayun oh. Si Doc natulog na. Ayun, wala na eh.
napakasarap matulog dito. Yun! Pwede mag-picture pero Wow. wala mo na magpo-post. Ang ganda. No, master? Dito na kami sa Yun, good afternoon po. Yeah, yung natin yung kausap mo kami. Pag okay na po yung food, deliver ko na. Okay. Sige po. Ate, walang... Diyan sila, nag-glide lang oh. Ito, sightseeing tayo dito. Ang ganda rito. Oh. Yan. Magandang background music. Pasok! Ang galing dito, siguro ulan yung nakikita natin na yun. Ayun no. Ulap eh, tas andun na sa lupa yung ano, nakadikit eh. Siguro nga. Ang ganda. Kita mo yung ulan? Ang ganda rito, tingnan natin banda ron kung ano pa meron dun. Ano meron dito? Pag pumunta ka rito ay ano to? Parang waterworks siguro dito. May porcupine dun. Wala yun lang. Balik na tayo ron. Wala naman meron dito. Pero ito talaga yung bentahe niya. Ang ganda nun, no? Tapos may mga kubo. May kuryente ata ah. Yung deliver May sticker kayo ng pop, PC mo. sticker lang po ang meron. Pero yung Ah, mga sarap paring rin wala. Sana face mask. Tapat mo nga sa kanya. Magano ka? Dok, gawin mo na welcome mo. Welcome sa isa na ba? Welcome Sa? sa isang episode na naman ng Tulugan Session. Hindi maririnig dapat mas malapit. Ito mga kaibigan, tapos napakasarap matulog. Kasi yan na makikita mo. May ano ngayon sir? May promo niya 19,900. 19,900. Hindi ko dati naman 19,000 talaga yun. Tapos may ano na sir? Oh, shoutout na. Sige, sige. Ano siya? Shoutout ko si Father. Meron na Okay, ako eh. Lapit ka. Teka. Teka. Shoutout na. Ano, time's up. Shout out kay Ana Ferreyes, tsaka kay Ali Santiago, Aurelio Deo Bermudez, JM Lintag, tsaka si John Ryan Kagimbal. Ayos. Si ba ako sabi mo? Ako si kay iyan ka mag-joke. Ako ba? Ako yung ka-joke time mo. Bisitin mo. Ako yung ka-joke time mo. Sige. Go go. Rolling. Hirap lumabas ngayon, master. Sa amin. Bakit? Sa kanto. Oh. May saksakan ba naman? Huh? Oo. Huh? Saksakan ng pangit. Ay, nako naman yan, no. Kapag Facebook na nga lang. Dok, asan dyaryo mo? Dok! Tulog si Dok eh. Wala tulog si Dok eh. Wala akong ano eh. May alcohol kayo? Yun. Yun may pagkain. Ano yan? Pusit? Dinuguan? Ano yan? Ano yun? Sa puso ng saging? Ito lumpia, ito puso ng saging. Gulay. Puso ng saging to, no? Ano, kanin. Kanin yan, pre. Yung specialty nila.
Dahil mo alam. Oo. Galing. May doon, sir? Kahit yung ano lang. Taga kayo sa Pampanga? Eto na. Eto na, may baong ano, yung mga nag-aabang kay Chard. Eto na, ikukwento na ni Sir Noel. Ah. Taga San Fernando, Pampanga. Ikaw? Angeles. Hindi nyo kilala si Chad? Taga ron yun ah. Hindi ho. Sino ho ba yun? Si Chad. Kilala nyo yun eh. Hindi, sir. Biker din yun eh. Oo. Kung magagawi kayo sa Angeles. Kunyari nagulit, ha? Talaga? Isa pa. Kunwari, Nahulog. Isa pa? Ha? Ha? Talaga? Galing mo. Diyan tumambay kayo sa Clark, makikita nyo yun naglalakad nakaganyan. Chad. Nakaganyan lang. Chad mo nakatutok. Hindi, okay lang. Dinag mo. Chard. Chad! Pag tinawag mo ng, andin, tunay na pangalan, Richard. Richard. No, kaya Chad. Kasi yan mo ba? May babalik yan dito, Masara. Pag tinawag mo yun na Richard, Chad. Biglang gaganon yun, oh. Sa akin mo yan, no? Tama, tawagin mo, Chard. Chad! Hindi, ikaw ang tumawag. Hindi, ikaw. Ang gulo. Chad! Pag tinawag mo ng Chad, Yan. gaganon yun, oh. Chard! Tapos biglang, Yun. Ulit, paano? pero pag naglalakad yun, nakaganyan lang talaga. Ulit. Sabi ba tinawag si Chard? Chard! Chad! Magugulat yun, biglang gaganon, no? Diba? Yun ang tanong. Ano ibig sabihin nun? Hindi, ibig sabihin kasi biker yun eh. Nag long ride sila, pauwi na sila ngayon. 5 sila eh. Nauna yung 4, sobrang tuli nung 4, naiwan si Chard, nahulog sa bangin. Ang lakas ng ulan eh. Diba, mag-alas 7 ng gabi. Sabi ngayon nung 4, yan, saan ba si Chard? Lagi tayo iniiwan yan, bigla lang umuwi yan eh. Diba? Nasabi ko na sa yun, bigla umuwi yun. Umihiwalay doon sa 4. Opo. Nagagalit ngayon yung 4. Tayo natin. Kaya ang tagal, nainip. Hindi nila alam, nahulog sa bangin. Pagka, yan, ganyan kalalim yung bangin, no? Yung... Paano sinasabi ni Chard pagka tinatawag ka, Chard? Anong gagawin niya? Ganun lang. Biglang, titik ng ganun yun. Pero babalik na uli sa ganun yung paglalakad. Lalakad na uli yung paglalakad. Basta ganun lang lagi. Ganun lagi. Yung pagkakahulog niya sa bangin, doon siya nagtagal. Kaya akala nung 4 na dati niyang ginagawa yun, iiwan niya yung 4 eh. Sabi nung 4, "Min tayo, tagal eh." Yung pala, hindi nila alam, nakabitin doon sa puno. Oh. Kaya akap doon sa puno. Kaya ang lakas ng ulan. Sabi niya, pag wala man lang tumutulong sa akin, sigaw siya na sigaw eh. Kaya ito na. Sabi niya gano'n, pagka bumitaw ako, mamatay ako rito. Sa bangin yan eh, no? Bangin na, nasa bangin eh. Gano? Yung ugat, nakayakap siyang gano'n. Siyempre, yung ilalim ng puno, may mga, ano yan, alakdan, ahas, langgam. Tinitiis na lahat yun. Gumapang na gano'n sa katawan niya. Oh. Tiniis niya, kinagat siya ng kinagat. Malakas ang ulan. Sabi niya, kanya, Gabi? wala na. Gabi, alas 7. Di madilim yun. Madilim. Oo. Matibay eh. Pero malakas yung pagkakakapit niya. Sabi niya, 7 pa lang. Mga ilang oras pa to bago lumiwanag. Pero kaya ko to. Sabi niya ganun, malakas ang loob ni Chard eh. Biker eh. Gagaya mo, malalakas tayo eh. Oo, malalakas loob na ito mga Naniniwala ka ba na malakas ka? Naniniwala po ako. Ubus mo yung ulam. Tinanong ko niya. Malakas kumain. Okay. Siyempre, wala na magawa eh. Umuwi na 4. Madalit sabi, hinintay na niya lumiwanag. Gapang dito, puro pantal na, puro kagat na ng alakdan. No, magdamag ba naman eh. Tulon. Walang tigil yung ulan. Ayun, dumating yung adobo. Yan si Ano adobo. lang po yan, sabaw tsaka pansit na lang. Yun. Oh, tuloy. Tuloy si Chard. Okay. Ito na, sabi niya, wala na pag-asa. Di na, antok, pagod, di ba? Puyat na eh. Ito na, sumikat na, pasikat na yung araw. Sabi niya gano'n, no? Ay, salamat. Pasikat na yung araw.
Nakauwi na ako, ang lakas ko pa rin, nakakapit ako. Pagtingin niya sa baba, oh. Ganyan na lang distansya ng paa niya sa lupa. Kaya flat na ganyan, oh. Naku naman! Charge! Sabi niya, yun. Kaya yun ang nangyari. Charge! Yung pala yun, sir. Charge! Kaya ba, yun ang nangyari sa kanya. Charge! Yung naglalakad yun. Charge! Yun ang story ni Charles. Maganda yung muestra mo dyan, no? Nakakapit dun, no? Parang, gano'ng kataas nila? Gano'ng kataas? Binudol na yung sarili Hindi ko maibibitin yung katawang ganyan siguro. Ganyan. Magdamag sa ganyan. Parang ganyan, no? Yan. Ganyan na lang. Kaya magdamag na kagayon, Richard. Kaya gano'n na lang ang panghihinayang niya, ha? Siyempre, gano'n na lang pala. Sayang! Yun yun, kaya pag tinawag mo yan, gano'n lagi ang nangyayari, tapos balik uli sa paglalakad. Yun ang nangyari kay Charles. Shoutout kay Vernon Palo Madrid and Geraldine Badonia ng Starbucks St. Charbel, partners and barista. Keep safe, madam and sir. O, Chard! Shoutout pala sa nanay ko tsaka sa asawa ko. Sir Rogie, shoutout sa iyo sa Kabalen Bikers. Keep safe. Buburahin din natin yung kanina. Sir. Wait lang, sir. Isip ako ng ano ko. Baka di maintindihan. Shoutout sa mama ko tsaka sa mami ko. Pasensya na, wag na kayong magalit. Kasama ko naman yung mga idol ko eh. Shoutout din sa mga kawork ko sa SEC, tsaka sa mga ka-team ko sa We Are Brothers, Sir Leo, Topper, si Kevin, si Jan, lahat na. Shoutout sa inyo. Ayun. Pabura na lang yung ibang shoutout, sir, yung sa tita ko kanina. Yung alcohol? Ito, para huwag mainit. Yun, mainit dito eh. Para makapwesto ng mga loob. Diyan na. Sir, pa-charge sa pag ano. Oo ba? Kasi ano. Howard and Father Pasawag mo na Menal. yan. Teka, ulit, sorry. Sige, Di ba? go. Oh, Malayo. shout out daw kay Father Bal Madrid, Father R.A., Father Pap, Father Howard, and Father Menald ng San Rafael Parish. Kay Padre Damaso. Padre Thomas. Peace. Kakachat lang, Patrick De Guzman, men. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Joe Mapa. Joma. Gio Alvarez. Kay Father and Son. Ewan ko. Father mo ng ensign mo. Nalaglag tuloy. Ang sabaw. Ito na sa gitna sa Ronnie, ano? Dito po. Sige. Yan, good. Yes. Ito? Talaga, Ito? Kaya Meron din po, sir. Ako ba, di nakaka-capture. Sayang. Ganda pa naman ang tawa ko dun, sir, oh. Sige po. Ano po, Mountain Dew tsaka RC po. Hindi, akala ko. Teka, ano niyo si Sir Bong? Boss ko po. Anong year siya na aksidente? 2015 po. Oh, tama. 5 years ago. Ito po yung sabaw. Yan ang soup. Yan yung soup. Ito ko na lang po agad. Ay, nasa mga Ate, di ba Agosto rin siya? July po, sir. July ang birthday niya. Okay po. Kung may kailangan po, text na lang, sir. Ah, Text? Text? Ba't uwi na kayo? Malayo po kasi, sir, yung kusina namin. May aso pa kasi dun. Mamaya pa-deliver na ng kape, ma'am. Ilan po? 16. May pa po yung Sige. Copy yan session eh. Ano mo nga sila? Nga. Bob. sarap po na. Tan. Adobo. Talaga, no? Laing na, Doc. Adobo. Ano ba gusto mo, Sir Noel? Adobo o laing? Adobo pa rin. Bago kumain. One. Sino pang wala kulang? Sir Noel. One, Yun. 2, 3. Sabihin mo lang. Yun. Ay, ganda.
Sasabi niya ito. Diba? Parang birthday. Adobo. Dito na tuloy. Mabigat sa resources? Master, At mamatay-matay yung laptop ko. Huwag mo kalimutan ibalik sa ano ha? Oo. May-ari. Sumari. Teka. Master oh. Ito. Sinabi na Sputnik kami. Hindi, gulp. Welcome mga kapotpot sa ating bagong episode ng Kapihan Sessions. May bago tayong guest. Hindi naman sila bago, sila na dati. So dito na naman sila Sir Noel, O yun. si Ronnie, Ako din yun! si Charles, tsaka si Ian, and the gang. Ayos. Eto na, simulan na natin. Ano ba yan? Q&A? Oh, Q&A. Ito galing kay Ruben Gelio. Kailan daw nabuo ang Team Apple? Kahapon. Team kahapon yun. Kahapon. 2000 ano? 16 ba? 17 na. Kasi nung una, Bicol tayo. Wala yun, lapit mo kayo. 2017. Ah. Kasi nung una, ano kami, Team Manila Bicol. And then, nag-ride sila ng... Pagkatapos ng team ng ride namin ng Bicol, nag-ride sila Sir Ian ng Baguio. Manila to Baguio, hindi ako nakasama. Hindi. Nung una, hindi pa buo. Ah, 2016 buo na. Diba? Tama, mali. mali. Hindi pa buo ang Team Manila, ano nun, ang Apple, Team Manila Apple. Nabuo yun 2017. 17. 2016. Mas alam ko nung nagsagada tayo, Apple na yun eh. Oo. 2016 yun eh. 2000 February. December 2016. February nag-Bicol tayo. December 2016. Oo, December 2016. December 2016. Team Manila Apple is Manila to any point of Luzon. Kaya Team Manila Apple. Alright. Tama. Ito galing kay Obliterator. Bakit daw mas magandang manipis na gulong pagka long ride? Sir Noel. Sir Noel. Hindi syempre din 25C. Bakit daw mas maganda kaysa makapal? Mas maganda kaysa sa makapal. Di ba ano yun sa rolling resistance? Sino ba nakakalam yan? Sagot na yan. Ako may sagot yan, mamaya na ako. Oo, kasi sa rolling resistance yan, pagka malapad kasi yung gulong mo, Mas mabilis bumagal. mas mabilis bumagal. Oo, pasagutin mo si ano, si Mike. Bakit? Oh, Bakit? si Mike. Ayun, yung sa rolling resistance, yung friction ng nakikreate nung tires, kapag manipis siya, less. So, mas maraming under mo kapag mas manipis. Pag mas makapal, mas mabilis kang bumagal, mas mabigat din yung padjak mo. Hindi pa bumibilis yun, bumabagal na. Diba? O ano? So yun, sa'yo na, sagot nila na, gano'n na. Opo. Sa akin, ikukumpara ko sa buhok yan. Pagsusot ng sombrero. Pagka skinhead ka, madali magsuot ng sombrero. Ngayon, pagka makapal ang buhok mo, mahirap magsuot ng sombrero. Parang gano'n din yan sa bisikleta, sa gulong ng bisikleta. Ganun ba yun? Tama, mali. Tama. Puro ka gagawa. Eto na naman po tayo. Nakapihan ito. Ito galing kay Marvin Jan. Magandang group set si MTB na may budget na 15 to 25k. 15 to 20k. Anong group set? Diore no? Yuri XT, abot na yan.
Hindi, nung XT, yung mga kapanahonan pa dati yun. Si Manong. Si Mona. Si Mong. Sinomay. Bago or sinomay. Saka Simeng. Yung Jore na 1x12. Oo, Jore no. Jore. Pasok na sa 15,000 yun. Oo. May sukli pa yun. May sukli pa. Yung sukli, bibili mo pa rin ng Pedals naman. pyesa. So ayun, sundan natin yung tanong na yun. Ito naman nagtanong kay JB Villarin. Ano daw ang magandang budget na group set sa MTB? So Sinomay. budget, may nakita ko mga kasira, mga 6.9 lang. Alivio, 9,000 yata. Alivio. Alivio, 9 speed. Magkano yun? Tres. So, huwag mo tutubuan ha. Ha? Huwag mo palalaki. Huwag dadagdagan. Magkano yun? Yung difference nung sa Alivio. Mag-Alivio ka. Oo, sulit ka na naman. Sulit na sa Ako sa tingin ko, sulit ka na sa 9 speed, 3x9. Tama, tama Kahit si Charles. Pwede na Kahit lagyan. anong Wala, terrain. Sinomay pa rin, Sa sinomay. Sinomay, 45 pesos, isang gano'n na may kasama ng sago. May kanin pa. Sino may rice? Okay, moving on. Galing kay Rocky Rico. Pero click na. Pwede ba daw gumamit ng 27.5 na fork sa 26er? Ay, hindi. 26 pala yung part mo. Pinabitan ko ng 700. Di ba may fork na yung rigid na pwedeng 29, 27.5? Up to 29er, pwede yun, di ba? Yung sa akin, 26er na rigid, kasya 700C na gulong. Pero kung Hindi, pero yung fork daw. Yan, kay Charles, alam ni Charles yan. 27.5 na fork, kakabit niya sa 26 sa bed. Oo. Pwede naman yun. Pwede, hindi Oo. naman magre-reklamo yun eh. Oo, nakaangat ka lang siguro. Sa geometry, magbabago. Tataas. Dito mo yung gulong mo, kabitan mo na pang BMX. Sinomay. Sinamay pa rin ako! Sinomay pa rin. Ito, galing kay Nabzilla. Nakita daw akong ay sa profile pic ko ata ito yung may gitara ako tsaka oo. Nagbabanda ako dati nung med school. Ay, hindi nagtanong sa akin. Na ano? Tinanong kung... Anong tugtugan mo lang ano? Sinamay? Sinomay? Anong tugtugan mo lang? Lahat na may power chord. Ayan. Saan ba akong matulungan? Oh, anong abang tanong siya? Ang daming talent ni Doc, no? Sabi ko, ano rin yun? Rockista yun eh. Tignan mo ako yung profile pic Ano nga niya. Dok? Anong tutugtog mo naman? Lahat na may power chord. Pag nakita ko sa song hits na A minor 7, oh, guwang bar na ganun. Sample, Tapos chug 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 chug. Lagyan mo na ng distortion. Sample. Tunog tao na lang, tunog tao. Sige. Galing ka, ito sa gulong din to eh. Danma Bernal. Andong soft na gulong pang long ride. Sinomay. Anong size? Pinakamaganda. Ano sir, sabi, ng long ride? Ang long ride, 700. Para sa akin sir, yung gamit ko kasi 2.0. Oo. 29 by 2. Tsaka komportable no? Komportable, maganda sa patag at saka sa pin. Tama. Okay kasi yung mga mga sa MTB lalagyan mo ng 700 by 35. Kaya lang kasi magtatagtag yung ride mo. 700 by 45, 42. Maganda. Okay, ako ba sasabihin mo? Yung 700 by 42. 42 ba yun? Yung pinalit ko dun sa hybrid. Sinomay. Sinomay pa rin. Sinomay na naman yan. Yung yung galing kay Papa Del. Yung Tagaytay Bike Shop. Ay, Tagaytay ng Papa Del Bike Shop. Maxis Maxis Rambler. 700 by 40C yun. 40. Sinomay. The best. Maganda yung gulong. Pero kung halimbawa naka 2.2 ka, pwede ka mag 2.0 gaya ng sabi ni 2.0. Edward. Subok pin. Oo. Hindi ka nabibili ng bagong interior. Kung ano yung gamit sa 2.2, pwede na sa 2.0. Ito. Medyo controversial ito. Galing kay Eric Habana. Bakit daw hindi na nasama si Roger sa rides ninyo? Sinamay! Sinomay! Bakit daw? Sinomay. Ay, hindi. Dahu. Hindi, kasi hindi siya pinapalabas ng company niya sa naka-quarantine sila.
So pag pinalabas siya, di hindi na siya makakapagtrabaho, hindi na makakabalik. Kaya mo, makakasama ulit namin siya. Hindi. Sabi ni Charles, wag na raw isama. Ginawan na Eto. Ano yung may kakabit yun? Ano, galing kay J-Rose Ember. Chick boy ba talaga daw ang mga bikers? Sino ba sasagot niya? Palig ko dyan. Hindi naman siguro, depende. Wala ba sumasagot? Ako may asawa ako, pero oras na magpaalam ako sa may bahay ko, lagi akong pinapayagan kahit multi-day ride. So, ewan ko sa iba. Pero may nababasa ako sa may mga manyak nga daw talaga na na mga bikers sa mga group chat. Meron. Pero sa amin wala. Anong ginagawa? Sa amin wala. Wala sa grupo namin. Oo, bawal. No, it's a Bawal big yan, no. bawal. Stick to one lang. Hindi po totoo. Sinamay. Galing kay Ronnie Tam, malasin sana yung nag-dislike. May kilala ko. Ganon, gaya sabi ko, wag mainis, mahal ang patis. Ayos yun ah. Ayos. Hindi namin pinag-uusapan yung dislike. Puro sa like lang kami nakafocus. Tama. Basta mga good vibes lang kami. Kahit may dislike, ayos lang yun kanya-kanyang trip lang yan Ayaw nila sa atin. Ayaw din Talong namin ayaw nila. din nila namin sa kanya. Okay, next. Galing kay Ian Polinar, ano ang brand ng folding bike ko? Trinks F209. Ayun. Trinks. Oh. FR. Pwede 209. FR ba yun? FA. FA 209. FA 209. Pwede sa kalsada, pwede sa trail. Subok na. Holding na pan-trail. Holding na Pwede mo panoorin yung busy mount ride mo para Oo, yan. Kung ano nangyari sa akin. Nakuha na ako ng video nung Nakakaawa. nakatayo siya. Sige. Galing kay Just You. Paano do i-convert yung naka-rim brake to disc brake? Sino? Hindi Ay kung road bike, hindi pwede Hindi may May kukumpara. mga adapter. Depende sa fork tsaka sa frame kung meron na siya nakahandang pang disc brake. Pero ang ko-convert din niya SCR 2019 na Giant. Hindi Wala, hindi kung wala nakaabang na. Pag wala nakabang, may Weldingan. Oo, magwe-welding ka dun. Kung bakal, like pag carbon. Pag-alloy, mahirapan siya. Huwag na lang i-convert. Kaya mo na. Bili ka na ng bago. Bili na ng bago para madagdagan yung bike mo. bago. Tama. Yun nga lang, Ito, galing kay Francis Espesor. Ilang beses daw ako sumemplang. Wala, nasa na yun? Pati ba yan? Madami na. Sige, tama yung picture dito sa naka-show dyan. Yun yung sumemplang ako sa Army Trail dati. Nag-jump ako doon na newbie ako. Ayun, bangas. Then, nung nagano tayo, Nung, Manila Bicol. Manila Bicol. Meron ka ba ron? Oh, Ay, hindi. Yung Sagada. Ay, Handa ba kasi na Kandaba. Taba, pauwi na. Tapos yung Magpas tayo sa exit. yung kami ni Bicol nung Manila pagod natin. Tapos tayo. Pero yung pinakamalaking damage ko yung sa Army Trail nga. Naglakas-lakasan ako Inubi ako nun Dala kong bike yung sa tatay ko, tapos pinarampa ko dun. Imbis na yung gulong ang sasalo sa akin, yung nguso ko sumalo sa akin. Eto, medyo technical galing kay Ray Kenneth Aquis. Ano maganda pang uphill na MTB? Na 3x7 ba o 2x9? Uphill na po. Uphill na siguro configuration ng to? Ng chain ring cogs. Ano maganda? 2x9 o 3x7? 3 by siya.
Kasi yung 3x, marami kang option eh. Hmm. Kasi yung dati, nung nag-long ride ako, na ano ko, na-experience ko yung dati di ko ginagamit yung granny. Pag talaga sobrang nasa appeal, kailangan gamitin yung granny. So kailangan 3x. Hmm. Tapos upgrade na lang ng cogs. Oo. Tama. Oo, yun, tama. Lalo yung sagada ako. 3x. Eto, galing kay Jello Ben Ilag-Ilag. Ano daw siya? Heavyweight biker daw siya. Meron ba daw road bike na pwede sa kanya? Pwede. Kahit ano. Heavyweight. Heavyweight biker daw siya eh. Kahit ano. Ako nga nagro-road bike eh. Kinakaya. Mm. Kinakaya pa naman. Ilang kilograms ka? Masyado pong personal na tanong. Sabihin din naman ko ilang kilograms ka. Depende. Ay oo, lahat yan. Pwede yan. Mm. Si Sir Noel naka-road bike yan dati. Dating 107 kilos ako. Pwede. Mm. Ano? Basta sisiguraduhin mo yung group set mo. Sinomay. Sinomay again. Sige. Ito mga mashers ata to. Galing kay TJD. Okay ba lumipat sa mas mababang gear kahit puwe pedal pataas? Siguro ano yun? Yung bibigatan mo yung gear mo habang maakit tapos tatayuan mo. Ganyan style ni Ian. Ano? Sinomay. Depende magbibigat ka. Tapos tatayuan mo siguro yung ahon. Ako pagka road bike gamit ko, tapos gusto kong tumayo, binibigatan ko. Kasi minsan pag tumayo ka tapos nasa maliit na ano ka, na gear ka, nakakabitin yung spin. Sino ba mashers dyan? Ako, master ako sinoma yung ano ko. Yung gamit ko eh. Group set. Kasi ako spinner ako eh. Spin yung ahon ko eh. Bira ako tumayo eh. Sige. Okay lang ba daw, galing kay Josh, okay lang ba daw magpalit ng 27.5 na frame sa 26 or na bike? Edit 26 yung wheelset mo? Kakabitan mo ng 27.5? Na frame? Oo na, ewan ko. Bababa ba yun? Hindi, lalaki lang yung clearance niya. Ang clearance nito, pwede pa rin naman. Oo, tipid-tipid. Tapos pag may pera ka na, unti-unti mo na. Ano, ubos ko yung tanong. Eto, galing kay Gerald Maso. Saan daw makakabili ng budget na helmet? Ay, sa akin, Sandugo. Sandugo. Ayan o. Oh. May 300 each. 300 lang. Marcos Highway, no? Nakasale. Oo. Forever sale naman ang Ay, Sandugo eh. magpapa-autograph po. Yan, okay yan. Oh, ayan. Okay, Sino to? budget. Kano to? 800. Oh, meron pang mas mura dyan. 300 lang. Kamukhang kamukha rin yan. Ganyan, Ano, ganyan sandugong. Sandugo. Doon yan sa Marcos Highway, sa Kainta. Sando lang sa walang go. Ito, galing kay Richard Samiliano. Pag naglo-long ride, may bound ba daw na spare na chain o missing link? Ate, pwede Ako, balot meron. ka, te? Oo. Oo. Oo, Nabalot balot ka, yun. pwede? Ayaw magpabigay ng number. Ayun, napakadami na natin nasasagot na tanong. Oo. Kakat mo na lang eh. Kakat mo. Mm. Ay kaya lang yung ano yung ano mo no. Parang kay Tatay Bobby may tupo. Sige, ito galing kay I am Jabil. Bakit daw na-invento ang disc brake? Ano daw pros and cons versus sa mechanical? Ay, sa ano? Disc. Hindi. Disc brake versus rim brake. Rim brake? Oo. Hindi, tatlo yun. Drum brake, disc brake. Hmm. Kaya ano? Oo. Air brake. Kaya ako inimbento yan. Foot brake. Handbrake. Alam ko mas efficient ang braking sa disc eh. Hmm. 'Di ba? Kumpara dun sa Malakas ang stopping power. Pero mapapanood naman Hindi, sa... lalo na pagka basa. Lalo na pagka na... Difference, lahat na rin, pag umulan. nakarin pa rin. Hmm. Mas may advantage Sa yung weight naka-disc. winning. mas sa mga weight winnies yun. Sa mga weight winnies ayaw disadvantage sa cons sa kanila yung disc brake kasi mas mabigat. Pagpabigat ng bike. Pero Ito yan. stopping power wise mas okay yung ano, yung disc brake. Ayaw mo nun.
pagka yung bike mo hindi nagpreno, baka bukas hindi na si Ronnie nagjo-joke sa harapan mo, baka si Dolphin na. Oh, siya. Tudok naman. Siya. Sige, mukhang... Question daw. Oh. Ano specialty mo? Ah. Dinuguan. Specialty ko, adobong manok. Hindi, ano ko. Ano yung question nga The pala? specialization mo, ano? Sabi, di ba doktor si Doc? Ano ang specialty niya? Internal? O... Dinuguan. Hindi ako umabot sa ganyan. Nag-try ako dati mag-specialize, kaya nakakatamad. Kaya ano ako ngayon, GP, pero ang practice ko more on occupational health. Nag-try siya mag-specialize, hindi niya trip lag, ano na lang siya, giant. Oh, sige. Bali, yun muna. Sa kapihan ngayon, sana nasagot namin yung mga tanong ninyo. Kahit sinomay to si Ian. Yung ko dito. Sa susunod na episode. Salamat. This kapihan is brought to you by... Bisimo. Mag-shoutout kayo sa channel nito. Bikers Bakit puro Heaven. sa akin kayo nag-shoutout? Ubus na sa channel mo eh. Wala na eh. Shoutout po Tita Salve, happy birthday sa August 30. Ay, Tito Salve, happy birthday! Sabay-sabay! Tito Salve, happy birthday po! Happy birthday to you! Mami, happy birthday! Happy birthday po, tita! Yung ano nyo, Hindi, sa kanya. yung cable. Ay, ako ba? I-send ko na lang, tapos sasabihin ko na lang na. Kami ha? Ayun, ito palang nag-guide sa amin, si Edward. Nag-vlog din siya. So, yun, papromote niya yung channel niya ngayon dito. Yung tip ko sa inyo, huwag yung kakalimutan, subscribe kayo sa channel ko para di kayo mabudol. Yan, thank you. Ano channel mo? Edward Loremas, #Budol is real. Yun. Okay. Thank you. Yun, paalis na kami dito sa Vizimont. Tignan natin ang isang ano muna. Isang sulyap na lang bago tayo umalis. Dito pala banda rito. Ewan ko kung makikita sa camera. Pero nakikita ko malinaw mata ko eh. Kumain ako ng kalabasan ng bata ko eh. Ayun no, yung parang palito na yun, sabi na ate. Yun yung cross ng Mount Samat eh. Medyo masyado maliit lang. Pero yun. Ganda. Okay, bye Vizimont. Bye magandang view. Alis na kami rito. Sulit naman, okay. Maganda yung view yan. Kita-kita nyo sa likod ko, walang dayaw. Tapos masarap din yung pagkain. Chill na chill, tapos tapos na tiyempo pa, walang taong iba rito. Kami lang. Yun. Ganda. Uwian na. Yan, dan. Ano lang, ito, mahaba-haba pang padyakan pa uwi to. Sabagay, buti na lang kamo, doon kami kila Sir Ronnie tutuloy pa uwi. Tapos sasabay na kami kay Doc ulit sa sasakyan, palabas ng Balagtas, Bulacan, pa Manila. Yun, pero malayo-layo pa rin to, 100 kilometers pabalik kila Sir Ronnie. Yun. Tsaka buti na lang din, puro pababa na tong ano, pa uwi. Hindi na masyado mahirap. Balik ka tayo pag ano, libre ka. Balikan mo kami dito. Thank you. Ate, salamat. Ingat, sir. Sir, bukas tayong saddle ko mo ha.
Lusong, kanan. Wakali. Sir, balik ka. Thank you. Alam ko paano sisiw yun. Yun, uwian na. Ito, puro palusong na to. Tingnan natin kung ano eksena ngayong pauwi na. Lalo pa abutin kaming dilim eh. Mahaba-habang biyahe pa to, 100 kilometers papunta kala sa Ronnie. Oo nga, minus pala yung mga ano. Minus yung mga pinuntahan namin, yung falls, yung eco park, tsaka kung ano-ano pa. So hopefully mas mabilis to pagpabalik. Ito, naalala ko na to. Puro mga downhill na lang to. May putol-putol lang na kalsada ng konti, kagaya ng dinaanan natin kanina paakyat. Pero karamihan puro palusong. So swabe-swabe lang tayo rito. Uy, bakit huminto to mga to? Meron. Dito tayo, sir. Ha? Tayo down. Dito ba tayo galing kanina? Dito, sir. Dito tayo. Dito tayo galing. Dito tayo kanina. Ngayon dito. Si Pex, oh. Si Tex ba yun? Ang ganda tignan galing dito ah. Parang ibang bansa. Ayun, dito na kami dumaan sa semento. Iniwasan na namin yung rough road. Kanina, yung iba yung daan namin papunta, iba yung daan namin pauwi. Uy, ano na to? Bakit may highway? Highway tayo. Parang service road. Si Tex yan, di ba? Ayun pala, yun si Tex, ang ganda rito. Pero matagal na rin ako hindi nakadaan dito. Doon ka kanina dumaan, sir? Oo. Hindi pa rin tapos yung mga rough road namin, no? Ganito pa dinadaanan namin. Doon yata kami galing sa mga bundok-bundok na yun. Hindi ko na malaman kung saan dyan banda. Basta dyan yun. Kala ko kanina kalsada yung dadaanan namin. Pagbaba namin, patikim lang pala yun. Yun, kumalma ng konti yung daan. Kanina nalaki ng bato eh. Gravel. Eto, okay na. Ayun, nasimento na. Yun. Buti naman. Hindi ko ma-video kanina kasi medyo mabilis kami ng takbo. Tapos lubak-lubak yung kalsada. Mahirap eh. Wala akong chesty. Pero malalaki yung bato kanina. Yun, simento sa wakas. Ay, salamat. Sabay.
Ang ganda ng view namin kapares nung ano, nasa Candaba kami. Parang ganun din eh. Ang ganda sa part na yun, no? Yun, no? Pati sa likod, ang ganda. Woo! Thanks God! Sarap ng buhay ngayon. Kasi Jesus is alive! Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. For Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. For Jesus is alive. God is good all the time. God is good. Thanks God. Ang sarap ng biyahe namin. Thank you Lord. You wanna know about Jesus? Hinto lang muna kami dito sa tulay. Nantay namin yung dalawa, si Mike tsaka si Edward na iwan eh. Pero baka nandiyan na lang din yun. Ay, takya ako. Wala pa. Ah, yan na. Sila na ba yan? Yan na, tara. Let's go. Yeah, thank you ah. Hey, thank you rin ha. Okay. Oo. Eh sir, congrats pala sa silver. Thank you, thank you. Yung aming sisimuhin natin. Banda dun lang sa unahan. Kakalas na to si Edward tsaka si Shams. Shams yan ha? Apo. Yan, tsaka si Shams. So, pa-thank you tayo sa kanya dahil ginaid niya tayo papunta ron sa falls tsaka sa Bizimont. Thank you din sir, thank you ha. Sir Ian, Team Apple. Mabalik po sa Manila, ingat po, ingat. Sana makaride pa namin kayo sa susunod. Kaya pagpapanood kaya pagmayos na po yung lahat. Huwag yung kakalimutan, subscribe kayo lagi sa channel ni Sir Ian. Yung ang mag-comment, like at subscribe ay suswertehin. Ang di mag-skip ng ad, mas lalong suswertehin. At syempre, subscribe kayo sa channel ko para di kayo mabudol. So yun lang, maraming salamat. Keep safe. Pangalan channel mo? Edward Loremas, hashtag Budol is real. Yun. Thank you, Edward. Okay, thank you sir. Ayun, mamaya banda ron, hiwalay na sila ni Shams eh. So tapos kami na lang pa Manila ulit. Pabalagtas lang pala. Doon kami sa Balagtas mag-ending ng vlog na to. Franco na naman, folding bike. Woohoo!
pawis ko rin ah. Saan? Ha? Asyan. Charles, ang takbo 38 eh. Kumakarga eh, no? Oo. Kumakarga eh. Charles 2.0 yan. Charles 2.0 na. Shoutout sa grupo namin, Kabalan at Junward Siglista. Shoutout din sa idol natin, si Master Ian Howe and Tin Apple. Sana hindi po ito yung huling ride natin na makakasama po kayo. Sana may susunod pa po. Yun lang, maraming salamat. Ride safe po. Thank you. Ayun, dito nakakala sila Shams saka sila ano, si Edward. Saka kayo, dito na kayo. Tas kami diretso. May pa po na birthday. Okay. Yung sasama po sana sa amin. Kaso hindi ko sila. Thank you ha. Thank you. Salamat sir, salamat. Ingat sir. Ingat. Sir, maraming salamat po. Sir, maraming salamat sa maganda. Galing, no? Action star ka, tumatagal no? Buti mga talaga. Siya naka-disconnected siya. Yun, doon na ako malas si Edward saka si Chams. So kami na lang. Si Mike na lang ang kasama namin dito. Si Mike na wala. Si Mike na hindi kasama. Si Mike na bibili lang ng sombrero, bigla na kasama sa ride. Yun, nagsisimula na dumilim. Woohoo! Sarap ng biyahe. Ayun na, nagsisimula na dumilim. Bukas na yung ilaw sa mga poste oh. Yun, papalapit na kami ng papalapit. Ito yung dinaanan namin kanina ng birch tree oh. Birch tree, it's everybody's milk. Ayun na, ganap na ang madilim. Dilim na, dapat na kami dilim. Relax na ang takbo natin. Pero malayo-layo pa to ha. Siguro mga humigit kumulang. Hindi ko alam kung gaano kalayo pa hanggang Balagtas. Pero siguro mga 2-3 oras gano'n. Hindi ko lang alam kung hinto pa kami o hindi na. Bahala na, pag napagod, pag hindi. Oh, nandito na ulit tayo sa highway, Guagua, Pampanga. Dire-diretso na tayo nito hanggang San Fernando. Tapos doon hanapin natin yung way natin pa Balagtas. May kakananan tayo dun eh. Folding ni Doc, ang folding na pang rough road. Yun, buti may ilaw dito sa highway na to. Pero sana dire-diretso, balita ako dun sa may bandang banda ron, wala na raw ilaw eh. Pero ewan ko, meron yun. Sana dire-diretso lang yan. Pero meron naman din kaming ilaw. Kaya lang iba pa rin yung pagka may street lamp eh. Mas maliwanag siya. Oy, malayo-layo pa to, naalala ko to eh. Medyo mahaba na yung nabiyahe namin, kaya matandaan ko tong Petro na to. Banda rito wala na ilaw oh. Buti maliwanag yung ilaw ko, medyo kita pa yung kalsada. Makikita natin lubak. Pero kung mahina ilaw mo rito, delikado ka. Dilim eh oh. May mga insekto pa. Kanina napuwing ako, pumasok sa mata ko yung insekto maliit eh.
Bagay ko malaki, hindi papasok yun sa mata ko. Yun, dito na kami, flyover ng San Fernando. Master, maraming salamat. Sir, maraming salamat. Ikaw na, Mike. Salamat po sa pagkasama sa akin sa ride ninyo. Thank you. Hello mga kapot-pot, thank you. Bumili lang siya ng cup kanina. Basta sumama na ako. Ulit, dapat pa. Shoutout ka! Ay, sige po. Shout out. Shout out no, sa mga taga-bikers dito sa Pampanga, no, tsaka fans ni Sir Ian. Maraming salamat. Bili na kayo cycling caps. Dengega-naga ng Kapampangan, sali na kayo. Mura lang mo, quality lang po. Salamat Sir Ian, thank you. Thank you, Master. Ba't na kami? Buti po yung natitira si kuya ko, sir. Salamat. Ingat po, ingat po. Next time uli sir, pag nagawin kayo dito. Thank you po. Ayun na. So, hiwalay na rin si Mike. So, hiwalay na rin si Mike. Tapos si Dexter, siya yung kinatagpo ni Sir Ronnie. Bumili din ng cup dito. Ayun na. So, time check. 7:04. Kaya ba natin isang oras na sa inyo? 9? Ayos lang yung 9. Okay. Ayun na. So back to original count na kami. 5 na lang ulit kami. Ang galing din, no? Ang dami namin nakilala ngayong araw na to. Tapos sila rin nagkakilala rin sila. Kagaya si Mike, nakilala niya sila Edward, si Jams. Tapos yun, nakilala niya ako si Dexter. Tapos kanina narinig ko nag-uusap sila, mukhang magra-ride na rin sila. Kaya okay. Yun, palabas na kami ng San Fernando. Ay, salamat. Napalapit na ng palapit. Quick break muna kami at nag-alaspagan na. Hindi pa kami nagpahinga mula nung umalis kami dun sa Bataan eh. Ay, sa Bataan. Sa ano? Tawag doon? Bisimont. Oo. Pahinga muna. Ito, tindahan. Okay na, tapos na kami magpahinga. So galing dito, diretso na kami hanggang Balagtas. Siguro magpe-pacing kami ng 20 km/h, tapos diretso na yun kila ano. Wala nang pahingahan. Tara. Wala na kami hintuan. Parang kanina umaga wala naman kami hintuan. Ay, hindi, meron pala. Kasi may mga minute up kami nung mga sombrero. Pero ito kaya na to. Average lang kami ng 20 hanggang Balagtas. Dire-diretso na to. Yun oh, dito na kami sa palit. Ang dilim. Walang liwa, lilaw. Walang ilaw dito eh. Tsaka sakto lang takbuhan namin, swabing-swabe. Pwede na to, 20-20. Takbong pahinga na. Liwanag din na itong Cat Eye Core eh. Oh. Lakas.
malayo-layo pa. Ako'y malapit ang pulikatin. Nararamdaman ko na sa binti ko eh. Para pupulikatin ako, kaya in-unmount ko na nga yung clits ko eh. Kaya hindi na nga naka-engage yung clits ko eh. Para medyo ma-relax yung paa. Ay. Yun, lalabas na kami ng Pampanga. Papasok na kami ng Bulacan. Kalumpit, Bulacan. Woohoo! Yun oh. Time check 8:08 ng gabi. Siguro mga alas 9. Alas 9 pasado, nakabalik na kami Balagtas. Steady lang kami, ganito. Dire-diretso yung takbo namin. Hoy, sila ba to? Bato Minto. Minto si Sir Noel tsaka si Charles ah. Nyari! Wala. Hinantay lang kami. Medyo nauna sila ng bahagya kanina eh. Hoy, time check 8:28. So kalahating oras na kami dire-diretso. Siguro mga kalahating oras pa ulit. O medyo may lampas pa ng konti. Haba ng kalsada na to. Pakahumay na. Time check 8:30. Nandito na kami sa Malolos, Bulacan. Malapit na, konti na lang. Siguro mga kalahating oras. Okay, medyo lalampas ng konti. Pero malapit na to. Konting kembot na lang. Yun, nakita ko rin yung arko ng Malolos, Bulacan with a K. Ay, malapit na. Tas MacArthur Highway na yan. Konting kembot na lang. Hoy, na! Lapit na tayo! Ito na, papasok na tayo ng Giginto. Yun. Woohoo! Malapit na, papasok na kami dito. Dilim. Yun na, MacArthur Highway. Woohoo! Pagka galing kang norte, tas pauwi ka, pagbalik mo rito, parang nakauwi ka na rin eh. Konting-konting kembot na lang to. Andun na tayo. So tama yung estimate ni Sir Ronnie, mga alas 9 nandun kami sa kanila. Yun na, nakapasok na kami rito sa Balagtas. Malapit na kami matapos. Yay! Woohoo! And we are back to the Bat Cave. Wala si Ito na. Sarone? Hindi na bang paligo ko? Pressure washer. Ano si Doc? Hindi na raw siya ulit magdadala ng folding bike sa trail. Hindi na magiinom. Hindi na magiinom. I'm a change Ayun first. na. Salamat. Okay na sir. Sa ano? Malungkot eh. Ayun na, time check 9:20.
So dito na namin tatapusin yung ride namin. Saktong-sakto August 22, ito rin yung date na first na nag-upload ako sa YouTube. So dahil dyan, Hindi ka mag-inom. hindi kayo ginaw. Happy, Ayun na. happy anniversary! Ian how? Kunyari masaya. Yay! Okay. Yun. 1, 2, 3. Yay! Happy first anniversary! Yan, so kami Team Apple, kasama si Doc, Hindi ka mag-inom. Sir Noel, Oh, si Sir Ronnie, Ako din yun. saka si Charles. Ayan, nag-iiwan sa inyo. Matandang kasabihan. Ang mag-comment, mag-like at ay teka muna. Ay, di mo Yun. Salamat sa inyong lahat. More rides to come. Tsaka wag niyo pa rin kakalimutan, matandang kasabihan. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, suswertihin! Ang hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin! Hindi ka mag-inom. happy anniversary! Happy anniversary! Anniversary, hindi ka mag-inom. Si Monay. Ay, si Monay. Si Manong. Hanggang sa muli. Salamat. Papa Johnson!